Janelle. Janelle. Libog na sila. Naglibog na. Naglibog ng pasahero. Naglibog ng pasahero sa driver nila. Janelle. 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 Libog na ang Janelle. Dara. Naglibog na ang mga pasahero. Kaya dagang kay driver. Dagang kay move it driver. Janelle ma'am no? Quinto Rimbo. Okay. Naglibog ng mga pasahero. Asa ilang driver. Nagtapok ng mga kuya-koys.